May kwento ako. Isang araw, nagkasalubong yung madre at lasing. Tapos, binugbog. Ano ang tawag sa elepanteng tumatawid sa alambre? Ano? Eh di magaling. Ano ang tawag sa anak ng taong grasa? Ano? Paano ang tawag sa anak ng taong grasa? Ano? Baby oil. Anong hayop ang wala lang? Ano? Ha? Ha? Ano? Eh di, lion? Anong isda ang bulletproof? Ano? Pating. Di ba? Kapag tinamaan yung bakal, pating. Anong pinagkaiba ng They ask you how you are, you just have to say that you're... ninja at Shaolin? Ano? Ang ninja, turtle. fine when you're not really. Ang Shaolin, temple. Yes, so it's a joke about basura pero hindi, wag na lang pala, baka itapon nyo. Tapon basura, dude. This is a joke for intellectuals. Ang hindi tumawa, hindi matalino. What did the nose say to the finger? What did the nose say to the finger? What? Stop picking on me. See? Anong naiisip nyo kapag sinabing patatas? Patatas? Si Emma ACS? Ano? Mali. Mali. Ano? Itlog ko. Palagay nyo ba naliligo ang manananggal? Oo! Tama ka dyan, kasi ang pagligo nila ay half bath. This program is rated SPG. Kung ang tatay ni Uncle ay mahilig sa pinaupong manok, saan mahilig si Tanya Chinita? Saan? Pinatayong ibon. Ano naman ang hilig ni Totoy Bato? Ano? Eh di bata. Anong tawag ni... It was at this moment that he knew. He f***ed up. Pag si Totoy Bato naging superhero, anong bansag sa kanya? Ano? Eh di The Dark Knight. Ano ang gustong-gustong sinisend ni Totoy Bato? Blackmail. Anong gustong drinks ni Totoy Bato? Black coffee. Anong paboritong baraha game ni Totoy Bato? Blackjack. Ano ang mahilig pasukin ni Totoy Bato? Black hole. Anong favorite K-pop ni Totoy? Ano? Blackpink. Anong iniinom na kape ni Totoy Bato kapag kasama niya ka-fraternity niya? Ano? Broad coffee. Si Totoy Bato ay athletic. Saan siya madalas tumatakbo? UP Diliman. Akala nyo, kayo na meron ha? Anong pangalan ng aso ni Totoy Bato? Ano? Blackie. Love Radio. What did the nose say to the finger? What? What?
Magaling na DJ pero tanga.